Kilala ang China sa maraming bagay mula sa kultura at tradisyon pero hindi din natin maitatanggi na sila ang pinakasikat pagdating sa kanilang mga peking item mula sa mga bag hanggang sa damit pati sa mga sikat na brand hanggang sa electronics. Lahat ng yan ay mayroon sa China. Bagamat hindi lahat ng tao sa China ay ganito ang pag-iisip, may ilang mga tao talaga na hindi nauubusan ng ideya pagdating sa mga ganitong gawain kaya naman pati ang mga peking pagkain ay hindi nila pinalampas. Number 10 fake egg. Sa unang tingin ay wala namang kakaiba sa itlog na iyong nakikita, pero ang mga ito ay mayroong sangkap na hindi mo dapat kainin ang peking itlog ay natuklasan ng isang residente sa Yantai, lalawigan ng Shandong sa China taong 2012. Ayon sa ulat, ang peking itlog ay gawa sa iba't ibang artificial na sangkap upang mabuo, katulad ng egg white na mula sa resin, starch, coagulant, pigment at sodium alginate na nakukuha mula sa brown algae. Habang ang yolk naman ay mula sa pinaghalong resin at pigment. Ang shell nito ay gawa din sa artificial na sangkap tulad ng paraffin wax, gypsum powder, at calcium carbonate. Ang mga peking itlog ay unang lumitaw noong kalagitnaan ng dekada 90 at ang produksyon ay kumalat sa buong China. Ang isang artificial na itlog ay nagkakahalaga ng mas mababa sa 0.1 yuan habang ang totoong itlog ay nagkakahalaga ng 0.5 yuan. Napag-alaman na ang pagkonsumo ng naturang kombinasyon ng kemikal ay humahantong sa pagkawala ng memory at demensya. Number 9, Concrete Walnut ang walnut ay karaniwang snack sa para sa mga Chinese kaya kadalasang makikita sa paligid ang mga nagtitinda nito. Matitigas ang mga balat nito at hindi kaagad nababasag. Kaya naman ang mga kawatan ay nakaisip ng paraan tinatanggal nila ang mismong laman nito at sa kapapalitan ng papel at semento sa loob. Muli nila itong isasarado gamit ang glue at dahil binibenta per kilo ang mga walnut, kaya ang bigat ng semento ang nagpapataas ng presyo dito. Ang mga peking walnut ay naging pangkaraniwa na sa China. Hindi na nakapagtataka dahil sa pagtaas ng presyo nito mula sa 350 yuan na naging 30,000 yuan sa nakalipas na 10 taon. Ang video ay umiikot online at nagtuturo sa mga mamimili kung paano malalaman kung ang kanilang mga walnut ay naglalaman ng simento. Number 8, Gel Injected Shrimp. Sino mag-aakala na pati ang mga hipon ay mapagdidiskitahan? Isang lokal na residente sa China ang nagreklamo matapos nitong bumili ng mahigit dalawang kilo ng hipon na malaki at sariwa sa isang palengke sa distrito ng Heping. Ngunit nang hugasan niya ang mga ito sa bahay ay dito na lumitaw ang mga jelly-like substance na pinaniniwalaan na gelatin. Isang sangkap na karaniwang ini-inject sa mga hipon upang upang mas maging sariwa, mas lumaki at mas bumigat ang timbang nito. Number 7, Exploding Watermelon Samantala, bakit kaya sumabog ang mga pakwa na ito sa China? Tila mga bombang sumabog ang eksena na ito para sa mga magsasaka sa China. Matapos ngang pumutok ng sabay-sabay ang mga pakwa na kanila sanang aanihin. Ang nasa likod ng pagsabog ay 4-chlorphenuron, isang plant growth stimulant. Sinasabi ng mga magsasaka na ang 4-chlorphenuron ay nagpapabilis ng pag-aani, nagpapalaki ng sukat ng prutas at napapataas ang presyo nito ng hanggang 20%. Ngunit tila huli na ang pag inject ng naturang sangkap kaya ito sumabog. Sinasabi ng mga eksperto sa agrikultura na ang sangkap na ito ay malawakang ginagamit sa China mula pa noong 1980s. Ang ilan ay nagsabi na ito ay hindi angkop para sa mga prutas at maaaring mapanganib sa kalusugan. Number 6. Fake Dark Blood ang duck blood tofu ay isang delikasi sa China. Ito ay gawa sa dugo na kinuha mula sa mga kinatay na itik at pinaniniwalaan na mas malinis, masustansya at mas mahal din ito kung ibibenta. Pero ang mga kawatan ay nakaisip ng paraan dahil imbis na dugo ng itik ang gamitin ay gumagamit sila ng dugo ng baboy o baka at saka hinahaluan ng nakamamatay na sangkap tulad ng formaldehyde at saka ito ibibenta ng mahal. May mga pagkakataon din na gumagamit sila ng dugo ng manok at hinahaluan ng tinta at mga materyales na ginagamit sa pag-imprenta. Number 5, Chinese Milk Scandal. 15 taon na ang nakakalipas kung saan 300,000 na bata sa China ang nalason matapos uminom ng infant milk formula na naglalaman ng melamine. Ang melamine ay isang kemikal na ginagamit sa plastik. Ang naturang kemikal ay ginamit upang madagdagan at mapataas ang nitrogen content ng diluted na gatas na siya namang nagbibigay ng appearance dito na ang gatas ay naglalaman ng mataas na content ng protina na siyang kailangan upang makapasa sa quality control testing. Inimbestigahan ng mga otoridad ang isang baby product shop matapos maiulat na may ilang mga sanggol ang nagkaroon ng eczema, pumayat ng husto at hindi bababa sa limang sanggol ang nagkaroon ng bukol sa ulo matapos uminom ng naturang milk formula. Ang mga sanggol ay paulit-ulit ding sinasampal ang kanilang sarili sa ulo at lahat sila ay nadiagnose na may rickets. Anim na sanggol naman ang namatay dahil sa nakakalaso na sangkap. Number 4. Cardboard Sopaw Kung nakarating na sa iyo ang balita na ang sopaw ay gawa sa pusa, well hindi ito totoo. Pero ang sopaw na may karton sa loob ay hindi lamang basta kwento. Isang video ang nag-viral noong 2007 kung saan dito pala mabubuniyag ang sikretong recipe para sa kanilang sopaw. Makikita sa video ang isang vendor na gumagawa ng buns na siyang pinalamanan ng tinadtad na karton. Ang karton ay unang binabad at pinalambot sa Plastic soda at saka ito hinalo sa taba ng baboy at nilagyan ng pampalasa. Ang video ay kinunan gamit ang isang hidden camera at unang naibroadcast sa Beijing Television's live channel at siya namang na-pick up ng ilang international media organizations. Number 3, industrial salt. Kahit pala ang mga seasoning ay hindi ligtas dahil sa China ay mayroong tinatawag na industrial salt. Ang industrial salt ay karaniwang ginagamit bilang raw material para sa paggawa ng iba't ibang mga kemikal. Hindi kagaya ng normal na asin, ang industrial salt ay maaaring makapagdulot ng kanser at makasira ng kidney at atay. Napag-alaman din na may isang market vendor sa lalawigan ng Guangdong nang modus ay pinapalitan ng putik ang black pepper habang pinapalitan naman ng harina ang puting paminta katuwiran niya hindi mali ang kanyang ginagawa dahil ang pagkonsumo ng mga sangkap na ito ay hindi naman masyadong mapanganib sa tao Number 2 plastic rice Kung mayroong isang pagkain na imposibleng mapeke ito ay ang bigas pero kamakailan ay may kumalat din na peking bigas sa China na tinatawag ding plastic rice. Ito ay gawa sa patatas, kamote at synthetic resin na hinulmas sa hugis ng totoong bigas. Ang bigas ay karaniwang ibinibenta sa mga pamilihan sa China, lalo na sa Taiwan, sa lalawigan ng Shanxi. Ayon sa mga ulat, ang bigas ay nananatiling matigas kahit na naluto na ito at hindi madaling matunaw. Medyo mapanganib din ito sa kalusugan dahil ang pagkonsumo ng tatlong mangkok nito ay katumbas ng pagkonsumo ng isang bag ng vanilla o isang plastic bag. Bagamat pinabulaanan ang mga peking bigas na ito, mas mabuti ng maging maingat at mapanuri upang magkaiwas sa peke. Number 1, recycled cooking oil. Ang pagre-recycle ng mga bagay-bagay ay lubhang nakakatulong sa kalikasan, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay naaangkop ito, lalo na kung pagkain ang pag-uusapan. Ang gutter oil o drainage oil ay ang mantika na nakukuha sa mga drainage at imbornal na karaniwang nagmumula sa mga restaurant. Kadalasan, ang mga gutter oil ay pinapakain na lamang sa mga baboy. Ngunit may ilang mga tao sa China na nire-recycle ang mga ito upang ibenta. Siguradong babaliktad ang iyong sikmura kapag nakita mo kung paano at saan nila kinukulekta ang mga mantika na ito. Pinapakuluan nila ito ng matagal kasama ng iba pang taba ng hayop tulad ng baboy at saka ilalagay sa bote. Siyempre, ang mga mantika na ito ay ibinibenta nila ng mas samura at ang kanilang target ay ang mga nagtitinda sa kalye at nagluluto ng merienda at street food upang makatipid sa gastos.